Andito kami ngayon mga kasubo. Andito kami ngayon, pupunta kami ngayon sa Inusluban, Marawoy, Lipa, Batangas para mag-share ng blessing. Siyempre para pasayahin yung mga nalulungkot na mga kababayan nating biktima ng Taal Volcano. Ayan, so... isa ng kanilang trauma. Tama. Ano yung trauma? Trauma kapag may trauma ka. Oh, okay. Okay, yun po yung unang joke, di ba wali? Andito po kami ngayon, kakausapin natin at kakapanayin natin ang ating mga kasama ngayon sa ating offline tawa. Yan, hashtag Bangon Batangas, entablado, sundalo ng entablado. Ayan, ito, kausapin natin si Misty. Yan. Ano masasabi mo? Well, it's time to share your love. Hindi lang yung pagmamahal ang binibigay tuwing Pasko. Then, ngayon marami na sa lantaran. Ngayon marami na sa lantaran. It's time to share your love and blessing. Di ba? Kinakailangan magkaroon tayo ng pagmamahal. Hindi lamang sa kapartner, kundi sa ibang tao din kinakailangan. And I thank you. Ayan. okay, ikaw naman, Miss MJ, ano masasabi mo? Hello, Miss Divine. Ano masasabi yan? Ang masasabi ko lang, kaya kami pupunta sa Batangas upang i-share namin ang aming pagpapatawa. Yung mga problemado mga tao doon. Sabi kong maraming mga buhangin. Kailangan may sisip-sipin ng mga buhangin doon para matanggal yung mga buhangin. Ayan. Magsalit ko sa kami mga ka-joke lang. And I think, Hello. Ay, okay. Bocha, ano masasabi mo? Ay. excuse me, ano yan? Bili na. Ayan, we're going to Batangas to spread love, you know. It's okay ba akong English? Kasi I'm not fluent in Tagalog. Ayan, we're going to give something, enjoy and happiness. And also, we have a feeding program. Mga ilang also yan? Also, feeding program. So, ito dyan also day. Okay. Yes. And welcome to Also Day. So, mamaya, samahan nyo kami. Tungayan ninyo ang mga paganapan para mamaya ito ba ay magiging successful. Pero